Magandang araw! Welcome po ulit sa ating new video. It's another cooking vlog and we're going to cook a healthy dish, a vegetable called kalkalunay sa aming mga Ilocano and local spinach in English. Ayan, matapos na natin tanggalin yung mga dahon, linilinisan natin yan na mabuti and marami na rin ako na-i-feature about sa stir-fried kalkalunay sa aking YouTube channel and Facebook page. So, dito tayo sa kusina ngayon. Dalawang menu ang lulutuin natin ngayon. Kain ako ng carrots. Ang lulutuin natin is stir-fried kalkalunay or yung local spinach at saka yung tira namin na Jollibee kagabi. Yun ang nilagyan ko ng tomato sauce, patatas at carrots. Tingnan nyo. At yan yung first menu natin. And pangalawa is itong 3 pieces of spicy chicken joy. Yan yung tira namin kagabi. So, I will turn it into something delicious, yummy, and special, of course. Ito yung mga ingredients ng aking pagpag version. Pagpag version. Nakita ko lang to sa documentary about pagpag, yung mga kinukuha o kinukuliktan nilang mga chicken joy sa Jollibee, McDonald's, like that, KFC. So, ito yung tomato sauce, patatas, at saka carrots. So, lagyan din natin ng konting chili para a bit spicy. So, etong part na to is para sa chicken joy ko. At ito naman is para sa stir-fried kalkalunay or spinach. So, yan guys. Madali lang tong lutuin, promise. Basta creative lang tayo. Sure, mapapasarap ang kain ng ating mga pamilya. So, huwag natin itapon yung mga leftover na pagkain. Pwede natin silang lutuin at saka bigyan ng konting magic. Tapos yan, sigurado, mapapa-yummy silang lahat. So, ang stir-fried guys, madali na naman siyang lutuin eh. Pag mainit na yung, yung lutuan nito, pwede na ilagay yung mantika. Pag okay na, ayan, sibuyas at saka garlic. Pag okay na, lagay mo na yung gulay. Tapos, lagyan ng, Mamacita oyster sauce or depende na kung ano yung gusto nyong pampalasa dyan. Pwedeng asin, magic sarap, betsin, paminta, like that. Tara, luto na tayo. Mainit na ang ating wok, lalagay na natin ang ating mantika. At pwede na natin ihulog ang ating minced garlic. Ayan po ang ating bawang. Pag nag-golden brown na ang ating bawang, pwede na natin ilagay ang ating chopped onions. Pwede kayong gumamit ng red onions or white onion. At kung luto na ang ating onion, pwede na natin ibudburan yan ng black ground pepper or pamintang durog. Sa akin kasi guys, kasali yan sa sinusuti ko, yung paminta na yan, para lalong lumabas yung amoy o extra aroma. Next, eto na ang ating kalkalunay. Yun. Nakain ba kayo guys ng ganyan? Kalkalunay. Tira ko lang to guys. Kunti lang yan. Nung nagluto ako ng munggo, yan yung sinahog ko. Tapos, nagtira ako para sa stir-fried na kalkalunay. Hindi kasi na okay pag walang gulay eh. Oyster sauce. Yung pampalasa, nakadepende sa inyo kung ano yung available or gusto nyo. So, ayan ang ating oyster sauce, pampalasa. Haluin lang natin. You know, yummy na siya. Luto na yan. So, done sa ating first menu, stir-fried kalkalunay. Alright, we're done po sa ating unang menu. Presenting our stir-fried kalkalunay. Napaka-yummy and madali lang siyang lutuin. So yan na po yung Jollibee. 3 pieces na chicken joy na hinimay-himay ko. So ang gagawin natin yan, lalagyan natin ng carrots, lagyan natin ng patatas, ayan nakababad siya para hindi mangitim. And of course, ang ating tomato sauce. Luto na tayo ng second menu. So as you can see, hindi ko na yung hinugasan. Sayang ang lasa niyan. May natira pang mga Mamacita oyster sauce. So, kunting oil. Right. Mainit na. Lagay na natin ang ating luya, bawang, sibuyas.
Ating sibuyas. Lagay na natin lahat para matapos na. Yan. Paminta. Hindi po yan sunog Yan yung kanina lang. Nilagay ko na ang ating gulay. Hindi ko na muna inuna yung manok kasi nga diba, luto na yung chicken joy. Okay na to, ilalagay na ating tomato sauce. Lagyan natin ng konting tubig. Yan. And hayaan na lang natin na kumulo. Pag kumulo yan, lagyan na natin ang ating chicken joy. Yan, nakulo na siya. And ito guys is chili powder. Optional po ito. Kung gusto nyo lang ng medyo maanghang, lagayin nyo lang ng konti. Yan, okay na siya. Half cook ulit yung gulay. Next, ang ating hinimay-himay na chicken joy. 3 piraso yan. Hindi na ubos. O, diba? Yummy! Alright, our second menu then, presenting our chicken joy. Yan, binilagyan na lang natin ng gulay and tomato sauce para nagmukha na siyang special. O, diba? Sinong nag-aakala niya na tira-tira lang Jollibee yan? O, ang sarap niyan, yummy. Amoy pa lang, nakakatakam na. So, yan po guys ang ating video for today. Maraming salamat po sa panonood. Bye!